Ayan, so hello guys! It's Grace from Vlogs. Ayan, ako'y kakain ngayon ng lunch. At nagluto ako ng fried rice kasi nag-crave yung tiyan ko. Ayan, nahatakam ako sa fried rice. Kaya ayan, nagluto ako ng fried rice at saka egg. At saka meron ako ng, ano ba to? Noodles. Kasi malamig dito. Tapos, meron akong beef curry. Ayan, luto ng amo ko ito. Nung kahapon. Yung day off ko. Alamang. Ayan guys, tara, kain tayo. Ako lang pala. Nood lang kayo ha. Salamat sa pag-watch nyo dyan. May galap shoutout sa lahat dyan. Team Ripsol. Nakapagluto ako kasi wala yung amo ko. Hindi sila may sa sinangag. At saka namimiss ko nang kumain ng sinangag. Ang sarap kasi ng noodles. Noodles, tapos may kanin. Ayun ang umusok pa. Nagda-diet ako guys, pero bukas na lang. Bukas na ako mag-diet. Ay, nalagap. So, ayan, sa lahat. Thank you lahat. Thank you lahat ng mga nandiyan. Ang sarap ng sinangag. Kahit pala wala nang ano sana, wala nang chicken wings, masarap siya kahit walang ulam. Itong chicken wings, ano na to, ready to cook na siya. Nire-reheat ko lang. Ito yung ano eh, gusto ng alaga ko. Gusto niya rin yung chicken wings na niluluto ko, kaya lang magtrabaho kasi, tamad ako babad-babad, mag-marinate. Pag yung alaga ko kumain ito, siguro naubos na yung isang pack. Siguro mga ano yun. Itong chicken wings. Ang harap pa siya. Marasa na. Habang nakain, na-attack.
Yung gano'n kumakainin ko, noodles o yung kanin. Init pa rin. Init. Mag-isa lang akong kumakain kasi umalis yung mga amo ko. Pinataksi nila yung alaga, yung dalawang bata. Ang dami na kasi ano dito, may COVID. Kaya ano, napilitan na silang magpa-injection ng mga anak nila. Ang hirap ng ano ngayon dito ng sitwasyon. Hindi katulad nung dati. Tapos pag lumabas ka, halos wala ng tao sa labas. Tapos ang dami ng mga store na sarado. Kahit pupunta ka sa maraming mga fast food na sarado rin. Kaya maswerte pa nga ako kasi buti yung amo ko. Wala siyang business dito, pero kung may business siya dito, naku, malamang. Buti na lang yung sa amo ko, siya, iba yung pinapasukan niya. Sa kumpanya, may sarili siyang kumpanya. May sariling, sa kumpanya siya pumapasok. Eh kung business talaga dito, naka-close na. Mga fast food, mga kaya yung mga ibang amo, napipitan sila na iba yung i-terminate na lang yung nila, yung mga helper nila kasi minsan wala na silang syempre wala namang trabaho, wala pang pasahod. Tulog na ako.
Tapos yung chicken wings. Hindi pa natin makakain yung noodles niya. Sabaw lang. Hinamay na. Yan. Hindi ko nagalaw yung alamang. So ayun guys, busog na talaga ako. Ang sarap ng busog na ako pero parang sobrang kumain. So ayan guys. So ayan guys, ito ang kumain. Busog na ako. Busog na. Buto na lang. Hindi ko lang ako busog alam. So, thank you sa inyong pag-watch dyan. See you on my next vlog. Bye-bye! Do you want to know?